Magdadrive po tayo ng Pasay ngayon. Nandito po tayo sa San Miguel, Luisita. Exit, papasok po tayo ng EasyTex. Yan po ang aking puging driver na si Ronald Montero, the airplane driver. Yayamanin ang apelyido. Yayamanin po yan, yung apelyido niyan. Sport. Sino pala yung isa-shoutout mo, partner? Yung mga lola ko na nagpa-party ngayon. Uy, nagpa-party. Sana all. Party sa bahay. Sana all nagpa-party. Enjoy lang. Enjoy lang po daw. Sa mga nag-ano na ngayon, nagpa-party-party. Bigay naman kayo dyan kahit lechon. Daming handa yun. Daming handa ngayon. Lahat na ng ano, baboy, kinatay. What's happening? Kaway-kaway po dyan. Subscribe na lang po kami. Yung gusto po dyan mag ano, shout out. Shout out, sir. Shout out, shout out. Sa messenger, sinner.